possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they built can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. No horizons waiting for us, because we are made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my best to build a future. Keep moving forwards, go beyond what they call impossible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No. Ready for a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood. Good morning guys, may rides na naman kami ngayon. Ito yung unang rides namin ngayong 2026. Good morning guys, may rides na naman kami ngayon. Ito yung unang rides namin ngayong 2026. Ang ngayon January 12, 2026. Destinasyon namin ay sa Subol, Pangasinan. Paulit-ulit na namin pinapuntahan yun kasi doon yung pamilya namin tsaka mga kamag-anak. Kaya ito yung unang rides namin ngayong 2026 kasi hindi kami nakauwi nung nitong December Kaya ngayon namin gagawin. Kaya itong mga nandito, ito yung mga pasalubong para sa mga bata. Kaya kargado ako ngayon. May isang bag pa ako, nandun pa si partner sa taas, hindi pa bumababa. Inaantay ko lang. Oras ngayon, na? 'Anong oras na nga ba? 6:12. Yan. Kaya samahan niyo uli kami guys sa aming paglalakbay kalsada. Let's go! Itatry namin yung ibang daan na papuntang SM Marilao muna yung namin. Hindi kami nung papuntang Valenzuela na kadalasan namin dinadaanan. Susubukan naman namin yung ibang way ngayon. Oo. Ha? Ano? Sana wag umulan. Medyo makulimlim ngayon yung biyahe namin. Sana ganito lang yung panahon, wag lang uulan. Makyat na kami ng overpass ng Luzon. Tsaka Tandang Sora yata ito.
Sa kabila, yung papuntang medyo matraffic na. Pure Gold, Commonwealth. Traffic na rin dito yung papuntang Pilcoa, bandang kanan. Yung papuntang Litex, medyo mild pa yung traffic. Dito sa dinadaanan natin, medyo wala pa. Parang doon pa nga rin tayo pinapaliko pa rin eh. Pero testing natin yung daan doon. May lusot naman yan doon, di naman tayo nagmamadali. Para malaman din natin yung ibang daan. Kasi yung daan yan dito lang sa parang looban eh. May butas kasi doon, oh. Pag doon ka na mag-u-turn eh. Oo. Yan naman nakalagay naman eh. Mga construction site kasi dito eh. Sana ganito lang yung panahon, di mainit. May U-turn pa rin dyan eh, oh. Oo. Hmm. Subukan lang naman natin dito ang dumaan ngayon eh. Oo. Parang maliit lang din yung daanan dito. Di sa susunod, ang dami natin dala ngayon eh. Parang dyan na rin tayo lalabas, di ba? Kasi yung SM Marilao doon eh. Dyan na tayo labas sa highway. Kung may labasan pero wala yata eh. Doon pa rin yata lalabas eh. Oo. Walang daanan dito eh. Dyan. Tapos kakanan na tayo eh. Mas okay dito. Dito na agad tayo.
Tabi mo na ako, ayusin ko naman yung paano puntang Pampanga. Doon oh. Yun. Kakain sana kami kaso wala pa daw kanin. Mamaya pa daw. Alas 9. Kasi na lang kami. Anong oras na? 8:43 na. Wala pa daw silang lutong kanin. Hanap na lang kami ng ibang makainan uli. Dito, wala pa daw. Okay na yun, at least nakaihi tayo. Hanap na lang kami ng ibang kainan. Dito wala. KFC. Ano ba to dito? Lugar na to. May Malolos KFC. Wala pa daw kanin. Wala pa daw magre-repack. Hanap uli kami ng ibang makainan. At least nakahihi kami. Okay na, Han? Biyahe na uli, maghanap kami ng ibang makainan. Yung KFC dun, walang ano. Wala pa daw nagre-repack ng kanin nila. Meron daw, ulam lang. Ganda sana kung may baong kanin. Pwede na dun. Hanap tayo dito. El Mercado de Calumpit. Ang ganda ng ano nila dito ah. Palengke. Tanong-tanong nga tayo dito pag ano. Yan oh. Kasi pag umakyat tayo dyan, ano na yan. Tanong nga tayo dito sa ano. Boss, pwede magtanong? May daanan din ba tong way na to papuntang San Simon? Ito, direct-diretso po yan. Tapos yung may gasolinado na Caltex, CCTV na bulong yun. Ang lusot po nun is Quezon Road. Diretso ng Arayat, Mexico, Santa Ana, Gapan, Nueva Ecija. Ano po ba ang pupuntahan nyo? San? Ay, ano, sa may San Fernando. Oh, San Fernando. Bago mo San Fernando? Mexico. Diretso lang. Meron daanan din. Kasi dito meron din no? Wala po. Diretso lang po yung highway ng mga carton na yan.
ang una nyo po dadaanan dyan, bayan na po ng Apalit, Pampanga. Susunod doon, Tulaok. Sampalok muna pala, tapos Tulaok, San Simon. Quezon Road, ano na? Ha? Yun. Quezon Road, dadaan. Pag Quezon Road po, lulusot po kayo doon sa sinabi ko, doon sa may, yung Caltex mismo. May nakalagay po doon, nakalagay po doon, naka-sideboard po doon, CDCP. So pwede rin po dito. Na po kayo mahihiyang magtanong, basta po magtanong nyo doon. Salamat po. Pwede try natin dito. Kasi dito tayo, alam na natin eh. Ano ba nilagay mo dyan? Lagay mo yung ano ni Kevin. Patriot. Tama nga naman si Kuya, wag mahihiyang magtanong. Mag-right med ba nito? Saan ba to? Kanan? Kanan tayo. Uy. Kasi doon tayo tinuturo pag ano talaga eh. Gusto ko lang kasi try dito yung daanan eh. Kung meron ba eh. Kasi doon, kabisado na natin yung daan. Dito naman, explore natin. Kung may lusot ba papuntang San Simon. Quezon Road ba yun? Dolores. Pero ang daan natin doon kay Lageling pa rin. Ah, Ano, yung tulay, sabi mo gano'n, tapos Quezon Road na yun. Quezon Road na yun. ito saan kaya yan? Pabalik? Sulipan, Sitio, Riverside. Parang nakita ko nga to sa ano, Sulipan. Diretso lang ba? Parang wala naman eh. Nilagyan mo ba ng ano yan? Oo, nakalagay oh. Bypass Road. Diretso kaya tayo? Diretso tayo. Quezon Road. Nakapasok mo yung ko. Parang wala na siya. Kaya nga eh. Parang hindi na niya ano kung saan pupunta eh. Explore na lang talaga natin to. Hindi, may signal naman eh. Ito, may lumalabas naman pag ano. Kasi meron din daanan doon eh. Oh. Pati yung Google Map, nahilo na sa atin. Kami yan, dito ko kayo tinuro, iba yung dinaanan nyo. Explore lang natin yung daan dito kung ano. Kasi doon, kabisado natin daan eh. Kaya tatry natin dito. Ano to? Santa Rosa Rosario? Barangay Tabuyok, Santa Rosario. Nahilo-hilo na yung ano ko eh. Google Map eh. Hindi niya alam kung saan siya pupunta eh. Wala naman sinabing liliko, di ba? Doon pa yung lilikuan natin, Meg.
Gasolinahan ba yun? Sinabi ng ano? Kasi kung babaybayin doon din yung ano eh, yung highway, di ba? Kasi baka pag pumunta tayo doon, malayo. Meron siguro dito. I-explore lang tayo ng daan. Ha? Santo Domingo? Hindi ko na yan yung Patriot. Ha? Patriot nga to eh, naka ano eh. May 29 minutes na nga lang nakalagay eh. Uy. May dala siyang pagkain eh. San Carlos labas natin. San Carlos. Kasi ito, Aboli, Tabuyok Road. Labas natin ito, basta explore na lang natin yung daan. Kasi may lusot-lusotan sa likod nun eh. Diba? Ito siguro, labas natin doon. Ito, may tinuturo naman na siya ngayon, oh. Tabuyok. Ito yung main road, oh. Dito sa kabila. Parang nag-shortcut lang tayo dito, eh. Kasi doon tayo, oh. Pag ganun. Sana labas natin doon pa rin. Doon na tayo maghanap din ng ano, mga kainan. Tsaka pagasolinahan. Tama, doon sa sinabi ng ano tayo doon, papagas na rin ako pag ano. Oo. Kapon, medyo mainit sa akin eh. Pangalawang explore na daanan. Yung una, nadaanan na natin eh. Ito, explore din natin yung isang daan. Papunta sa San Simon, Pampanga. Pero tinuturo din naman yung isang kalsada dun eh. Oh. Nasa kabila. Hindi, dun na tayo dadaan pag gabi. Villa Isabela Private Resort. Bago pa rin yung kay Odebelo, Kay, ito na yan eh, yung hindi naman ito. Hindi ano kayo kay... Yung resort, ay naman, birthday museum, sabi niya. ewan ko kung doon tayo lalabas. Hindi pa nga natin alam yung kalsada dito eh. Ni-explore pa lang natin eh. Pag magtatanong-tanong ulit tayo doon. Yung certificate ko yun, di pa natin Yung, museum. di nakuha eh.
Kakanan na tayo dyan. Hindi pa pala. Kala ko may kanan dyan. Bahay pala yun. Nakalagay. May Alphamart nga dito. Ngek. Hindi nga tayo dumaan dito eh. Ano, isa lang Alphamart? Alikabok. Para sa susunod, alam na natin yung daan dito. Parang yun din yata yun, no? Nasa baba lang tayo eh. Kakanan tayo dito. Saan ba? Dito? Kanan? May daanan ba dito? Tanong nga tayo. Boss, saan ba pwedeng daan na ano ka kasi kami? San Simon? Laog? Papuntang Naog. Laog? Santo Domingo. Laog, Pampanga? Dao. Laog? Ay, di ko alam mo. Santo Domingo. Anak ko. Ay, kasi hindi mo lang ako tiga rito. Hindi ko maluhod. Thank you ha. Kasi tinuturo dito eh. May daanan kaya dyan? Dito nakaturo yung ano eh. Babalik yata tayo eh. Oh, tapos gaganon na naman. Ay, naligaw-ligaw tayo dito ah. Ganda nga nito, magtanong na lang tayo. Parang dito hindi na ano ni ano, di ba? Kaya nga. Kaso, Mahabang tulay eh. Dito yung mahabang tulay. balik na lang kaya tayo. Kesa mapalayo pa tayo. Hindi natin. Saan? Yung kabila. Baka may Balik na lang tayo. diretso mo na lang ako dyan. Saan? Dito. Sa diretso mo. Ito, may parang kanayon. Hindi, nasa loob tatanungin. Kung hindi. Ligaw-ligaw na tayo eh. Tanong ka nga. Boss, saan ba pwedeng padang papuntang Laog? Laog, Pampanga. Santo Domingo. Santo Domingo po. Ay, magbaba pa ba? Dito pa. Dito. Sa kabila kami. Quezon Road, Balian. Oh, kasi pupunta boss. Sa San Simon kasi kami. San Simon. Lalabas po kayo rito. Dapat doon na lang bypass. Bypass. Doon lalabas to papunta sa Fernando to. Ito, papunta sa Fernando. Dito walang daanan pala dito. Fernando. Kabila papunta sa Malolos. Dito pwedeng dumaan dito. May bypass dyan. May bypass. Kaso Malolos nga tayo. Babalik tayo ng Malolos, Bulacan. Puro pa ganito kayo. Papunta nga to sa Fernando. Daanan nyo sa Simon. Salamat. Salamat po. Balik. Doon niya tinuturo, ganun daw eh. Wala palang daanan dito. Ibig sabihin, dito access ng ano. Pamalolos daw yun eh, babalik tayo doon. Pabulakan uli. Kaya pala hindi dumiretso si ano doon eh. Babalik tayo doon sa pinanggalingan natin. Doon talaga tayo paano. Dito lang tayo natagalan tuloy.
Walang daanan pala dito. Doon talaga. Balik na lang tayo. Wala palang access dito. Kasi yung pamalolos daw yun eh. Dito yung tinuturo ng lalaki, pangalan niya daw. Gaganon tayo. Papuntang San Simon. Ibig sabihin, walang daan dito. Balik na lang tayo, Han. Hindi na, ano yung explore nating daanan. Isa lang yung nakuha natin. Tagalan tuloy tayo dito. Wala palang daan dito. Doon pa rin talaga tayo tuturo ng ano. Yan yung pinaka main road eh. Baka dito may lusutan na pag ganun pa highway. Mamaya mabuhusan tayo ng gas dun, wala palang daan eh. 2 bars na lang ako eh. Walang access road dito. Doon talaga dadaan natin sa may ano, tulay. Buti na lang, hindi mainit ngayon. Tanong ang aso ka. Bumalik kami kasi parang walang access yung daanan doon. Parang baka mapalayo lang kami, bumalik kami dito sa main road. Dito sa Quezon Road. Doon parang iba yung ano, papantang Malolos yata yun. Walang access si Google Map doon. Baka maligaw lang kami. Kaya bumalik kami sa main road dito sa ano, Quezon Road. Napaba ng konti yung oras namin. Oras 9:19 na. Pwede daw? Sakit ng kamay ko ngayon ah. Pwede pala. Unleaded. Full tank. Wet.
Regular, 91. 95 premium. Itong diesel pang kotse na yan. Diesel. Pwedeng sabihin, number lang, 91. Pag pula kasi, 95. Okay na yan, boss? Ay. Diyan muna. Para pag, ano, okay na? Magkano? Anoan? $62? Ay, hindi. Silver, 59. 59. Yan yun, no, silver. Hindi ako diesel, silver nga ito. Nilagay? Oo. Unleaded yan. Yan, no, silver. 59. Diesel, hindi naman kotse to eh. Pang kotse yung diesel. Hindi ka na. Okay na? Ganun talaga presyo, 159. Eh kasi mga kilala eh, kaysa doon ka magpapagas sa ano, hindi kilala. At least dyan, safe yung gas mo, sure ball. Yung iba, parang ano eh, malamya yung takbo eh. Nasa 400 yung gas natin. Oo. Oo. Ayun na yung mahabang kulay doon, no? Doon yung ilalim na rin, eh. Kaya lang, dapat may dami na doon. Wala. Ano ba ba ang wala pa ako. Dapat may dami dito sa side na maliit na gilid, no? Oh, wala eh. Ayun natin yung sinasabi na kalpet. Oo, dito pa rin yung ano. Ito lang naman ang Caltex eh. Sinabi mo kasi sa baba, diretso sabi ko sa baba. Ang tinuturo mo dito, hindi alam mo. Ano ka talaga ang kalpet? Sabi ko nga kung sa baba. Hindi kasi pag ano, doon tayo dapat lalabas eh. Hindi dyan eh. Oo. Wala, tinuturo nga na ano, nawawala yung ano. Shout out sa Patriot Funeral Homes.
Magout family, shout out. Oo. Sampalok, sarap nun. Ang paasim. Arayat Mountain. Yan o. Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. Shout out sa mga taga Barangay San Juan, Mexico. Bakit hindi na tayo gumagawa sa traffic? Ito yata yun eh. Ito yun. Bawal ang traffic ngayon. Oo. Hanap kami ng mga kainan muna. Nakaramdam na kami ng gutom. Malapit na tayo sa Arko ng Paniki, Tarlac. Yan o, mula rito sa kitang-kita na. Yan o, kitang-kita, walang daya. Welcome, Paniki. Yun o. Kaya pala kasi may paniki sa taas eh. Sa San Manuel. Ano yan? San Manuel pala yan. Oo. San Manuel. Inaayos. Inaayos yung ano eh. Raulo yan ah. Ganda dito, makulimlim. Puro puno. Ha? Pahinga lang kami sandali. Ito sa 7-Eleven. Pasok na kami ng bypass road ng Ordaneta. Ito Ordaneta 7-Eleven na to eh. Init ngayon. Kanina medyo kulimlim lang. Ngayon biglang uminit. Pahinga lang kami sandali.
Ay. Ditoan. Grabe init. Okay na, Han? Ay, andar na uli. Papunta na kami dito sa bypass road ng Ordaneta. Pahinga lang kami sandali doon, siguro mga 10 minutes. Bumili lang kami ng medyo malamig na inumin. Mula dito sa Ordaneta bypass, papuntang, di pa naman, papuntang Manawag, mga 22 minutes pa. Hindi, may doble naman tong ano ko eh. Ito na pala yung mga kainan eh, no? Yan, no? Kinakainan natin. Nalsian, Barangay Nalsian. Sunod nito Manawag na, Manawag Church. Buti dito malilim kasi may kahoy. Ito yung ano, I love Camantilis. Ibig sabihin Camantilis Bridge na to. Welcome, Manawag. Ito na yung arko ng Manawag. Sabihin malapit na kami sa Manawag Church. Mga 14 minutes mula dito.
diretso na. Hoy, init. Ito yung simbahan ng ano, San Fabian Church. Ito, dire-diretso na to. Doon na ang pahinga talaga namin ito. Sa may Subol, Pangasinan. Kaya kami natagalan kasi kanina may explore kaming daanan sana papuntang sa ano, San Simon, kaso pinuntahan namin parang wala namang lusutan na papuntang ano, ang labas parang papuntang Malolos, Bulacan. Kaya bumalik uli kami dun sa main highway. Halos 1 oras din yung kinain nun. Medyo natagalan kami. Ito, dire-diretso niya. Ilang minuto na lang, nandun na rin kami.
Alas 3 lang pala tayo. Kala ko abutin tayo ng alas 4 eh. Ha? Hindi ba si Eric yun? Hindi ba si Eric? Kala ko si Eric eh. Dami na rin bahay doon. Welcome to Subol. Ay. Gagawin siguro ng tulay dyan. Kasi may ano yun. Ano yan, padiretso nga doon. Yung tulay. Dito na ba tayo? Wala pa rin tayo sa doon. Pwede naman dito. Pwede rin doon. Ay, parating din. Grabe. Tagal ng biyahe namin. Nung oras na. Alas 3. Umalis kami doon. Mga 6:15 o 6:19 yata. Haba ng biyahe namin. Okay guys, salamat sa panonood. Dito na lang namin tatapusin yung vlog namin. Hanggang sa muli. Salamat. Blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they built can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. No horizons waiting for us, because we are made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my best to build a future. Keep moving forwards, go beyond what they call impossible. If I fall,